Unahay ng imo bahandi at tubiyat ang imo kasing-kasing. Luke chapter 12, verse 31. Luke, mensahe nito ay mauwi sa ating katitibay at mapalalahanan tayo sa katotohanan. Mga kapatid ko, ang ating binasa ay salita mismo ni Kristo. Salita mismo ng ating Panginoong Yesus. Lahat ng mga inaaral natin sa simbahan, laging tungkol sa Panginoon at mismo tikanggudan niya mga yakan. Kaya, babalikan natin yung binasa natin. Sabi niya dito, huwag tayong matakot. Huwag tayong matakot, verse dito. Luke 12:32. Huwag tayong matakot, mga kapatid. At sinasabi niya ito sa lahat ng mga disipulo. Sapagat ang kalooban ng Diyos at kagustuhan ng Diyos na ibigay sa atin ng kaharian. Hindi basta material ang gusto ibigay ng Diyos sa atin. Hindi basta anumang bagay ang kanyang karuyang ihatag atin, kundi ang kanyang mismong kaharian. Kanyang kalugaringon na paghahari ang gusto niya ibigay sa atin, na hindi kayang sukatin ng mga bagay sa daigdig. At nakikita natin dito, mga kapatid, bakit hindi bagay sa mundo ang kanyang gustong ibigay sa atin. Bakit? Verse 33. Sa Luke 12:33, makikita natin na yung mga bagay sa daigdig, ito ay nadudunot. Amen ba, mga kapatid? Sabi dito, sell that you have, verse 33, and give alms, provide yourselves bags which wax not old, a treasure in the heavens that faileth not, where no thief approacheth, neither moth corrupteth. Dalawang bagay ang sumisira sa mga butang sa kalibutan. Una, pagkadunotan niya kalugaringon. Lahat ng barya, sabi pa, pinakalawang, itataoy. Tatawag dyan sa binasa natin, rust. Basahin natin sa Book of Matthew chapter 6. Siya natin binbasa kanina. Matthew chapter 6. Verse 19. Bakit ang ipagkakalob sa atin ng Diyos kaharian niya? Sabagat ang mga bagay sa daigdig ay nadudulot. Matthew 6 verse 19. Basahin natin. Lay not up for yourselves treasures upon earth, where moth and rust that corrupt. Yung mga bahandi sa kalibutan, giniipis, ngan gintataoy, ngan sila nadudunot, that corrupt. Walang bagay sa daigdig na hindi nasisira, mga kapatid ko. That is why, doon na-invento yung word na maintenance. Mini-maintain lahat ng gamit. At meron siya tinatawag na time ng durability. May time, may warranty, mga gamit sa mundo, may span lang ng 6 years mo magagamitan, may span lang ng 10 years mo magagamitan, pero hindi yan forever. That is why ang bibigay sa atin ng Diyos, kaharian niya. Lahat ng bagay sa daigdig may sariling kasiraan. That is the point. Ikalawa, mga kapatid, hindi man masira sa kanyang sarili, pwede yang nakawin ng iba. Basahin natin. Verse 19. Lay not up for yourselves treasures upon earth, where moth and rust that corrupt, and where thieves, may mga kawatan na pwedeng manira at mangawat. Kung meron mga bagay sa daigdig, dalawa lang ang sisira sa kanya. Una, sa kanyang sarili. Pangalawa, mga tao na mga ngawat at maninira. Sa panlabas at panloob, sisira sa kanya. Kaya, mga kapatid, tinuruan tayo ng Panginoon sa bagay ito. Ang ating kayamanan ay nasa langit. Verse 19. Verse 20. Matthew 6:20. But lay up for yourselves treasures in heaven. Amen ba, mga kapatid ko? Bakit? Bakit sa langit, mga kapatid, mahupay mag-impact ng kayamanan? Bakit sa langit mahupay mag-impact ng kayamanan? Sabi dito, walang ipis doon. Walang tawing ngadto. Waray kawatan ngadto. Ang mga bagay sa langit, mga kapatid, ay mga bagay na eternal, na hindi kayang sirain ng anumang bagay,
sapagat ang mga bagay sa langit ay iniingatan ng Diyos. Kaya mga Kristiyano ay dapat magtuon ng kanilang puso at isipan sa mga bagay na papunta sa langit. Na iyon ang ating naging scripture text kanina sa Colossians chapter 3, verse 1 and 2. Ituon natin ang ating mga puso at isipan sa mga bagay sa kalangitan. Basahin natin. Colossians chapter 3, mga kapatid. Colossians chapter 3. Verse 1 and in verse 2. Siling din mga kapatid, kung kayo nga ay nabuhay na kasama ni Kristo, hanapin ninyo ang mga bagay sa taas. Amen ba? Kung tayo nga ay nabuhay kasama ni Kristo, hanapin ang mga bagay na nasa taas, kung saan si Kristo ay nakaupo sa kanang kamay ng Diyos. Colossus 3, 1 and 2. Verse 2, ituon ninyo, set your affection on things above, not on things on the earth. Purihin ang Diyos na nalaman natin ang mga bagay na ito, na meron palang mga pagpapalang espiritual. At isang araw, itong spiritual na tinatawag natin ngayon ay magiging realidad. Kung ang langit sa atin sa panahon na ito ay parang pangako lang, isang araw mga kapatid, iyan ay realidad. Kung sa ating panahon-una yan na, ang kalangitan ay isang konsepsyon lang at isang imahinasyon. Mga kapatid ko, ang langit ay hindi imahinasyon. Samantalang ako'y nagsasalita sa oras na ito, ang mga anghel naglalakad-lakad sa langit. Sabagat ang langit ay isang totoong bagay. Hindi lang siya imagination. Kundi yan ay totoong bagay na ginawa ng Diyos, na nag-exist simula noon hanggang ngayon at hanggang sa kadayunan. Kaya tinuruan tayo ng ating pamayanan ay nandun. Ang dapat kayamanan natin ay nandun. Ang ating puso at isipan nandun. Sapagat mga kapatid, hindi tayo taga rito sa kalibutan. Romans chapter 12, verse 1 and in verse 2, sabi ng Biblia, Romans chapter 12, mga kapatid, verse 1 and verse 2, sabi ng Biblia, I beseech you, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Verse 2, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Tungkol mga kapatid na hindi tayo taga-dinig sa lupa, hindi dapat tayo kumongforme ayon sa lupang ito. Tayo ay mga manlalakbay. That is why kapag tayo nagkakabig kong kalag, pinapaupod natin nila yung paglalakbay. Yan ang sabi natin sa mga tao, papunta kami sa langit, sumama kayo. Papunta kami sa langit, upod ka mo. Yan ang ating sinasabi sa mga taong ating dinadala sa Panginoon. Nasa highway kami papuntang langit, upod ka mo. Tayo yung maglalakbay papunta sa langit at sa ating Diyos na buhay. Kaya, bakit tayo maglalagay ng pagtitiwala sa mga bagay sa daigdig? Yan, isang malaking kaignorantihan sa harapan ng Diyos. Ang sino mang nagtitiwala sa mga bagay na nauubos, magiging sugad siya. Sabi ng Psalms chapter 115. Ang sino mang nagtitiwala sa mga bagay na nauubos, mauubos siya. Ngunit ang taong nagtitiwala sa Diyos, siya ay mapalad sa lahat. Psalms chapter 115. Verse 8. This is the reality sa panahon natin ngayon. Mga tao may mas tiwala sa pera kaysa sa Diyos. That is not good.
Masama yun, mga kapatid. Psalms 115 verse 8, they that make them are like unto them, so is everyone that trusted in them. Ang sino mang gumawa sa kanila, pag binasa niyo yung chapter 115, pati ito mga Diyos-Diyosan, ang sino mang gumawa sa kanila ay parehas din sa kanila. At ganun din naman yung nagtitiwala sa kanila. Ano ang may maigpit na tugon han sumulat? Verse 9, O Israel, trust thou in the Lord. He is their help and their shield. Verse 10, O house of Aaron, trust in the Lord. He is their help and their shield. Verse 11, Ye that fear the Lord, trust in the Lord. He is their help and their shield. Mga kapatid ko, ang Diyos ang ating kayamanan. Mawala man ang lahat ng bagay sa atin, o lahat ng ating expectation na hindi natin makuha, meron tayong Diyos na siya ang ating kayamanan sa lahat. So pagkat sinasabi ng Biblia, kung hain na niyo kayamanan at tugapan niyo kasing-kasing. Basahin din Matthew 6 verse 19. Dito natin tatapusin natin yung mensahe. Matthew 6 verse 19 to 21. Pabalikan natin. Kung Kristiyano ka, ang kayamanan mo, ang Diyos. So pagkat siya lang ang kayamanan na hindi nauubos. Yung mga bagay sa ligdig mga kapatid, dugang nila ito sa atin. Dugang nila ito. Pero huwag natin pagkamalian na tayo magtiwala sa mga bagay na yan. Sabi dito sa verse 21, For where your treasure is. Matthew 6 verse 21. For where your treasure is, there will your heart be also. Kung nasa ng kayamanan mo, sabi dyan, nandun din ang puso mo. Ngayon, tatanungin tayo ng Panginoon sa mga ito, nasa na ating kayamanan? Sino ang kayamanan mo sa buhay mo? Sino ang kayamanan mo sa buhay mo? Para singo na tugatin kasing-kasing. Ano yung wini-wish mo sa buhay mo sa oras na ito? At tugyapit mo kasing-kasing. O anong desire mo, yan ang nilalabas ng puso mo. Doon ka makikilala ng Diyos. We must be aware, dapat maging mapagbantay tayo sa bagay na yan. Ang ating kayamanan, ang Diyos lamang. Kaya sinabi sa Matthew 6 verse 33, baba, verse 33, hanapin natin ang karya ng Diyos. Hanapin natin ang karya ng Diyos. At ang kanyang katwiran. At lahat ng bagay ay dadagdag sa iyo. Amen to mga kapatid. Gusto mo ng ganito, unahin mo katwiran ng Diyos. Kaya niya. Bibigyan niya sa iyo. Gusto mo ng ganito, huwag mong pilitin. Unahin mo kaya ng Diyos at ang kanyang katwiran. Gusto mo ng ganito, gusto mo ng ganyan, dahil mong karuyag sa kinabuhi, maubos yan. Madudunot yan. Maaaring mag-enjoy ka, kadaling panahon na. Pero tandaan natin mga kapatid, ang karyaan ng Diyos ay magpasawalang hanggan. Kaya yan ang ating i-priority, karyaan ng Diyos. At lahat ng bagay ay idadagdag sa atin. O diba? Subukin natin ang Diyos. Verse 33, ulitin sa pagbasa. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all these things shall be added unto you. Kapag naging sakop tayo ng Panginoon, di tayo pababayaan. But one thing na gustong makita ng Diyos sa atin, kung sa kanyang mga anak, siya ang tunay nilang kayamanan. O, di ba? Nasa atin lahat nating pangailangan, mga kapatid ko, hanggang sa oras na ito. Maaaring may kailangan pa tayo mamaya, pero bibigyan ng Diyos yun. Ngunit gustong makita ng Diyos sa atin na siya ang ating kayamanan. Wala nang iba. Walang papatay sa Diyos eh. Bisan pag sapung-sapungan lahat ng
blessing sa mundo, hindi makakapantay sa Diyos eh. Bakit? Mismong kalibutan, gawa ng Diyos eh. Kaya klaro ang sabi ng Biblia, love not the world. 1 John chapter 2. 1 John chapter 2. Ito po mga kapatid, may instruction na ito. Mga instruction na ito. 1 John chapter 2, verse 15. Anong sabi ho ng Biblia mga kapatid ko? 1 John 2:15. Love not the world. Nabasa natin mga kapatid. Love not the world. Amen ba? Huwag mahalin ang sanlibutan. Ano pa yung huwag mamahalin? Neither the things that are in the world. Ang sino mang nagmamahal sa mundo, klaro, nga wari hayan pagligugman amay. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Ano yung mga nasa mundo? Verse 16. Verse 16, patay pagbasa. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. Amin na mga kapatid. Yan ang mga bagay sa daigdig. Pita ng laman, pita ng mata, kataasan. At yan ay hindi sa Ama, sa Diyos. Hindi sa Diyos yan. Kundi yan ay sa mundo. Ngunit, verse 17, pala nito magbasa, at ang mundo ay lumilipas, at ang mga pita nito, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay magpapabilin sa kadayunan. Kung nagpapakilala kang Kristiyano, ipakita mo sa Panginoon. It's very simple. Ngayon, mahal tayo ng Diyos. Hindi niya tayo mababayaan sa gawain na ito. Mahal tayo ng Panginoon. Sa tingin mo, walang nag-aalala sa'yo. Mali ka. Mahal ka ng Panginoon. Amin ba mga kapatid? Comfort to sa mga kapatid na nalulungkot eh. Kung sa tingin mo, walang nagmamahal sa'yo, mahal ka ng Panginoon. Tandaan mo palagi yan. Sukat na binigay ng Diyos ang anak niya para sa'yo. Mamatay para sa ating mga kasalanan. Ngunit ito mga kapatid, huwag nating gawing comfort zone ng mundo. Huwag na huwag. Magsisisi tayo sa uli. Magsisisi tayo sa uli mga kapatid. Ang Diyos ang ating gawing treasure. Huwag tayo makontento sa mga cheap na mga bagay. Cheap things sa daigdig. Hindi tayo pinagbabawalan ng Diyos na maging masaya. Gusto ng Diyos, yung maging reason natin na maging masaya, labaw-labawan ang atanan. Huwag tayo mag-settle sa mga cheap things sa mundo. Ang ating maging treasure, siya mismo sa ating mga buhay. Diba? Minsan, parang may kulang sa akin. Hindi ako satisfied. Parang may kulang kahit na nagagawa ko na to. Kahit meron na ako nito. Kahit na nasa akin ang lahat. Ay pa ng kanta ni kumanta na. Sa'yo na ang lahat. At nasa iyo na yung lahat, parang malungkot ka pa rin. Bakit? Kulang ka. Nagsasettle ka sa mga maliliit na mga bagay sa daigdig. Hindi tayo pinagbabawalan ng Diyos maging masaya. Gusto ng Diyos na yung maging kasiyahan natin, lapaw-lapaw ang atanan. Higher joys. Higher. Taas level na kasiyahan. Huwag tayo mag-settle sa kasiyahan sa daigdig. Love not the world. Set your affection on things above. Set your affection on things in heaven. Na nandun si Kristo nakaupo. Na siyang rason ba tayo masaya? Si Kristo. Si Kristo ang rason bakit tayo masaya. Na si Kristo ay namatay para sa ating kasalanan at tayo pinatawad na. Yan ang reason bakit tayo maging masaya. Na ikaw aakit ka sa langit.
O di ba? Yun pala na bagay na yan na malaman mo si Kristo namatay para sa iyo. Rason na yan na maging masaya ka. Ngayon, bakit may mga cravings tayo sa buhay? Parang hindi crave ako. Mga cheap things yan sa mundo. Sabagat, kung hain at imo treasure, at tugyapan mo kasing-kasing. At tandaan natin, ang sino mang nagmamahal sa daigdig, magpapapasiya kaubulit daigdig. Ngunit ang nagmamahal sa Diyos, magpapabilin kasama ng Diyos sa kadayunan. This is the message this morning na tayo ay maging masaya sa Panginoon at nahihimayang Ginoo kapag tayo satisfied ay iya. The more we are satisfied sa Ginoo, the more yan ang nahihimaya. Are we satisfied sa Panginoon? Are we satisfied sa Panginoon? Are we satisfied sa pagiging Kristiyano natin? Do we feel na tayo Kristiyano nga? Sinusulit ba natin ang pagiging anak ng Diyos? Ang mga espiritual na pagpapala sa atin ng Diyos? Or, minsan, parang kabigatan na sa iyo yung paglilingkod. I think na nawawala na tayo sa direksyon. Tandaan natin, hindi may kukumpara yung mga bagay sa mundo sa biyaya ng Diyos. Hindi yan may kukumpara. To the point na maghihirap ang Kristiyano, masaya pa rin siya. Sabagat ang kayamanan niya, ang Diyos mismo. Dasal tayo.